Susuko sa'yo lang talaga, kaya umawa. Sa aking kamay, handang ibigay lahat ng naisin mo para sa ating paglalakbay. Ang iyong kamay sa aking ibigay, hindi ka bibitawan saan man mapunta ang biyahe natin. What's up you guys? It's me RJ and I'm back again for another video tutorial. And for today's vlog, syempre hindi tayo magpapahuli at gagawan rin natin ng photo transition overlay, yung sikat na sikat ngayon sa TikTok na Byahe. Pero bago natin simulan lahat, syempre wag mo kalimutan mag-like, share, subscribe, and hit the notification bell button para naman mag-i-updated ka sa mga video na upload ko dito sa aking YouTube channel. And if you want to be a part of my vlog, just comment ka lang sa ating comment section para may shoutout kita sa next video ko. At gusto ko lang pong magpasalamat sa lahat ng taong nag-subscribe at magsusubscribe pa lang sa aking YouTube channel dahil 1.54k subscribers na po tayo. At kung ikaw naman ay isa sa naghahanap ng mga photo transition tutorial, ay bumisita ka lang sa aking channel dahil marami akong video na nakahanda para sa'yo. So wag natin patagalin pa, simulan na natin ang tutorial na ito. So what's up you guys, it's me RJ and I'm back again for another video tutorial. And for today's vlog ay tuturo ko nga sa inyo yung Byahe TikTok photo transition overlay. So kung wala kang pang Capcut ay mag-download ka na para masundan mo agad ang ating tutorial. So sa kinakailangan po natin ng 10 photos para po matapos natin itong ating tutorial. So pili lang po ako ng mga photos na ilalagay ko. So yung sarili ko naman po ang gagawan ko. 1, 2, 3, 4, 5, and then 6, 7, yan, 8, 9, and 10. So, ayan po. Add na po natin. And then, ikakat na po natin muna siya bago natin siya lagyan ng overlay. So, sa unang photo po ay kakat na po natin siya sa 3.0. So, sakto na po siya. And then, sa next photo po ay ikakat naman po natin siya sa 2.8 po. Yan, 2.8. And then, for the next photo po ay kakat naman po natin siya sa 2.0. Yan, 2.0. And then, for the next photo po ay cut po natin siya sa 3.0. So, okay na po ulit. Hindi na po natin kailangan i-adjust. And then, for the next photo po ay 2.6. Cut po natin siya sa 2.6. And then for the next photo po ay 3.8. Yan. So medyo dapat habaan natin to. 3.8. Yan. And then for the next photo po ay 4.8. Yan. 4.8. So sobrang haba nitong ano na to. 4.8. Yan. 4.8. Yan. 4.8. Yan. Na ano na-adjust pa. 4.8. Yan. And then for the next photo po ay 3.0. Yan, sakto na po ulit. And then for the next photo po ay 2.8. Bawasan po natin 2.8. And then for the next photo po ay 2.3 lamang siya. Ayan. At para lagyan naman po natin ng animation, yan sa unang photo po, ang animation po na gagamitin natin sa kanya ay sa combo natin makikita, which is yung train 2 po. Hanapin po natin ang train 2. Yan. So medyo madali lang po yung yung pagkakat natin kasi konti lang po yung kanyang photo, pero dito po tayo mahirapan sa paghahanap ng animation niya. Yan. So sa unang photo po ay train 2. And then for the next photo po, ang animation po na gagamitin natin naman sa kanya ay distort right. So ang distort right po ay nandito sa may bandang dulo. Distort right po. Ayun, distort right. Yan. And then for the next photo po, ang gagamitin po natin sa kanya ay spin rise po sa combo ulit. Then spin rise. Spin rise. Nasaan na ang spin rise? Yan. At kung ikaw naman po ay naghahanap ng mga photo transition tutorial, ay bumisita ka lang sa akin channel dahil marami akong video na nakahanda para sa'yo. So hanapin na po natin ang spin rise. Nasaan ba ang spin rise? Yan. Spin rise. Spin rise. So, or rise, ito po, spin rise, yan. And then for the next photo po, ang gagamitin po natin sa kanya ay spin in naman po, spin in. Hanapin po natin ang spin in. Yan, so hanapin po natin ang spin in.
Spin in. Yan, spin in. Nasaan na ba ang spin in? So, spin in. Yan, dito po talaga tayo nahihirapan eh. Spin in. Yan. And then for the next photo po, ang gagamitin naman po natin ay Funhouse Mirror 1. Funhouse Mirror 1 po ang gagamitin nating animation dito. Funhouse Mirror 1. Funhouse Mirror 1. Funhouse Mirror 1, nasan ka na? So, ito. Yan. And then for the next photo po ay Funhouse Mirror 2 naman. Yan. Yan. And then for the next photo po ay Train 4 po ang gagamitin nating animation sa kanya. Train 4. Nasa na ang Train 4? Train 4. So pagpasensyahan nyo na po kung medyo maingay dito sa amin. Train 4 po ang ating animation. Train 4. And then for the next photo po ay Pendulum 1. Combo. And then Pendulum 1. Hanapin po natin ang Pendulum 1. Pendulum 1. And then for the next photo po ay Bend Zoom naman po. Bend Zoom. Bend Zoom po. Sa may bandang dulo na po yun. Bend Zoom. Bend Zoom. Ayan. And then for the last photo po, ang gagamitin po natin sa kanya ay Left Zoom po. Nasa dulo na po yung Left Zoom. Ayan. And then para lagyan po natin ng overlay, click po natin itong overlay and add overlay. So tanging sa TikTok nyo nga lang po makikita yung overlay na gagamitin natin for this tutorial. So, ayan po. And then, make it sure na hindi po makita yung pangalan ng pinagkuhanan natin. And then, i-click po natin itong splice. And then, sa hard po, ayan, i-adjust po natin siya sa 57. Yan. And then, after po nyan, ay i-cut po ninyo yung ending ng tutorial na ito. Yan, para mawala po yung kanyang watermark. And then, dyan na po natin tatapusin ang ating tutorial. At kung gusto nyo na pong i-save, i-click nyo lang yun sa taas. And then make it sure na yung frame rate nya po ay nakasagad. And then export. At kung bago ka pa lang sa channel ko, ay huwag mo kalimutang mag-like, share, subscribe, and hit the notification bell button para naman mag-i-updated ka sa mga video na i-upload ko dito sa aking YouTube channel. At kung may makikita ka pong ads dito sa dulo ng video na ito, ay huwag mo pong i-skip. Dahil ito po ay malaking tulong sa akin para ma-reach ko yung $10 threshold na kinakailangan ko. So, thank you for watching.